Hello, Tomodachi! Nag-stop over na naman kami dito. May nakita na naman kami dito, mga Tomodachi. Maganda pala dito, mga Tomodachi. Uy, sa Awajishima. Daming laaganan. Nandito kami ngayon sa Awajishima Chief Garden. Awaji. Oh, may paupuan sila dito, ha? No. Mag-ano, tingin-tingin kami dito, mga Tomodachi, kung saan kami kakain. Maraming pagkainan yata to. Maraming restaurant. Oh. Soba to the world for health. Soba ako ko pa, soba. Iba-iba. Iba-iba yung mga pagkain dito. Marami kang mapilian. Hala, puri pa oh, ushiso. Are. Missing. Nice, sorry pa. Dombori. Si Hello Kitty ay. Hello Kitty. Hanap-hanap muna tayo dito. Kung saan tayo kakain. Ang ginaw. Tugnaw kaayo. Suko kara pa, Hayro. Oh, sumu. Tugnaw lang diri, mga Tomodachi. Maginaw dito kasi ano, malapit sa dagat ba? Malapit sa dagat. Oh, napay ice cream. Merong ice cream dito. Pero maginaw. Kupos uba. Saki are no gyoza aroma. May gyoza. Gyoza pa oh. Irang ka gyoza. Papawa? Ako ruma di tabiro ka. Sa oh. Sa ano, sasakyan na lang kami magkain kay maginaw dito. Oh, ikaw ka. De ato aro ka na, aso ko pa. Mada aro ka na. Gyoza kate. Oh. Oh, yung previous wheel ay, may previous wheel dun oh. Yung kulay ay, ano to? Yung kulay green, mga Tomodachi, previous wheel yan. Bili mo na si Narukoy ng gyoza. Ito yung pa-view. I-tour ko kayo, mga Tomodachi. Maganda to dito sa kungkuan anang morning. Ngit-ngit, mga Tomodachi. Hindi niyo ako makita. Oh, may pa-frame ba? Pwede ka dyan mag-picture. Pwede ka dyan mag-picture kung kuan, kung umaga, makita pa yung dagway mo. Ngayon, hindi na makita. Para siyang kuan, uy, Boracay. Murag nakaadto Boracay. Wala may tao. Ay, pwede rin kaon diri balay-balay oh. Ayun kuan eh. May nagkain-kain dito sa balay-balay. Nice kayo. Natitaw diri. Merong ga balay-balay. Pwede ka day kaon sa kuan balay-balay. Tawa na sila. Mahawa ara pa eh. Sa balay-balay. Nice ang kaguri. Sosyalan. Sosyal tayo. Sani dire. Maraming pagkainan dito. Iba-iba. Ibang klase. Wala. May pakuano dyan. Fire. Hindi siya mapawong. Bisag hangin kaayo, hindi siya mafalong. Ito. Hintay, diri ay. Ari, di mo kaon di ay. Hintay, diri. Tugnaw. Ngit-ngit man. Ay. Okay, kaya. Akainan snaro. Tugnaw kayo. Ay, di man siya pwede makuan, mga Tomodachi.
karagi. Iba ko itong giinanda. Diri na lang ta min mga on. Sakto ta. Tumburi. Asan to siya? Puntahan muna natin si Naruko. Sabihin ko sa kanya. Sabihin ko na may ramen at saka karagi. Iba-ibang pagkain. Tugnaw. No? Pa! Suko, iro-iro aro ya. Diking no? Diking nai. Ano? Suko, ramen mo arushi. Iko iro ka? Suko. Suko daki ka. Rio. Kainin na lang namin dito yung gyoza mga tomodachi. Nezo, ano? So, kain muna siya. Tugnaw na. Samoy na kuko. Oishi ka? Suko ipay alo ya papa. Umsi. Ito na yung dinner namin. Tugnaw. Kain tayo. Doon sana kami kakain sa kakuan, sa sakyan. Hindi mo pwede take out day. Mahal na.これはソースが違うな。なんでそう。強い。それだけ。Parami natin mga tomodachi. Same lang kami na Shio ramen. We are full now. Pwede na tayo matulog mga tomodachi. May paduyan dito. Duyan papa. Ala. Kokonirwa. Woo! Duyan. Duyan. Na. Paduyan. Hindi na nata matulog pero ma-presert Ha? Nani? ナンバーあるよって動いてね。Ano? Happy Halloween! Tukwas kan kalbasa. Okay na apa? Kabutsa. Ang laki niya. Chef Garden. Chef Garden. Tomodachi. Dito na tayo sa service area. Tugnawa, uy.
Tatlo na yung ano namin, damit ni Naro. Waiting tayo, Naro. Ito. Pwede ka din dito kumain. Diyan. Pwede ka dyan kumain. O, diba? Tugnaw. Saan ito? Dito tayo matulog mga tumudatsi sa kuan, sa parking lang ba? Sa sasakyan tayo matulog. Labay basura. Ano, may lights up dito, illumination. Illumination. Saan siya? Basta lights up. Tugnaw. Tabunan natin yung ulo natin kasi maginaw. Ngit-ngit daay. Uy. Ito lang yung ano nila. Ha? Oh. Sugay na. Nang umaga tumudatsi. Iluyag ng tumudatsi. Sa parzo namin. Ito na yung... Oh, ramen mo. Aro siya po. Oh, aro ka na pa. Ay, aro ako. Cafe. Starbucks. Aro, ikot ka. Starbucks. Okay, social tayo ngayon. Anniversary. Talaga mga tumudatsi is mga umiyagi na. Kaso na. Palitutan na. Hindi ito puno ka makatulog. Maglaglaan na lang daw ka dyan sa corona. Kasi sasakay oh sige, rupiang kin 600 yung bayad. Oh, buka. Oh, ay, daga. Mamaya ulit kapag ano nasa mamaya ulit kayo mga tumudatsi. May kay ang dami nila. So ya deh. Hello tumudatsi. Nagungongo mi diri oh. Halo, ikikahayag. Nagkuan namin, nag-set up namin sa aming sasakyan. Tanawang kurtina ay. Yung curtains namin na anak rasiya. Dito na lang kami magtulog. Doon sana sa ano ba sa first na tugadtuan. Maraming tao doon man. Tapos dito lang ba? Gamay ra tao man. Dool rang toilet. Okay kaayo. No, sit up sa may mga tumudatsi ha. Para sa amo ang Hindi kita ka? oh, di kita. Halo! Ito na yung pa-sit up natin dito sa ating sasakyan. Aba. May pinatabon daw. Para kaming nagbahay-bahay dito. Puti na lang. Ala, nagagubot mo ang kuan sasakyan sa likod. O, diba? Para kami nagbahay-bahay dito. Ano nang oras pa? Ima, nanji pa? 9時 Kuji. Alas 9 na. Ala. Ha? Madaro di siya. No? Dito ko na tatapusin yung video natin mga tumudatsi.
Bukas ulit yung ating road trip. Day 2. Gala Pamar. No, bukas continue natin mga tomodachi. Hindi pa namin alam kung saan kami pupunta bukas. Kaya, see you tomorrow mga tomodachi. Kuan pa, babay na pa. Uy, narukoy. Bye-bye. Bye. Yasuminasay. Matug nami. Matong nami. Matug nami. Matong nami. Kuy, Dustin. Matug nami. Matug nami. O yasuminasay. Mataashita. Bye. Wow. Mayang buntag tomodachi. Ongo-ongo pa tao. Kalkag itong buhok mga tomodachi. Time check. Choto matip pa. Time check tayo ngayon. Ongo-ongo na ba? Skitas mata na eh. Time check tayo ngayon mga tomodachi. It's already 5:60 ng umaga AM. Sayo kami ng mata, no? Mayong buntag pa. Uy. Mayong buntag. Mayong buntag. Mayong buntag. Hala, yawag na ako eh. Kaya mga nangaw, kalikag pa kay buhok. Today is our Tanani kaina. Tanani. Today is our day 2 sa atong road trip. Katugon pa kay Tano. Sige lang. Balhin mi dito sa kuan sa atong naay kapihan. Naay ka ng mga pagkaunan ba? Merong mga parang pagkainan gali. Doon tayo mag-standby ta dito. Dito is wala kasi kuan lang dyan dira. Nade may mga slingan diri mga tomodachi. Natugpod sila nga to. Tara. Masakyanan dyan. Hindot kayo ang camping car ba? Mahala sa daan ng mga tomodachi, no? Di man ta ka-afford. Daghan din nga tug di ay diri oy. Kanina akatong pagkagabi is kuan kami lang. Man. Karon hala. Paong siya. 18度。Found siya mga tomodachi. Kwento muna ako. Yung kuan ba paggabi nung gabi is kami lang yata dito, kami or dalawa lang yung sasakyan dito. Ngayon is marami na paggising namin. Tanaw ba? Dagan. Ubay na sa daay sila diri nangatog. Napod dito, doon banda sad, marami na din doon. Tapos doon doon din. Maraming mga natutulog dito. Maganda pala mga ganito mga tomodachi pero maginaw ang ginaw. Tugnaw kaayo, kinahanlan. Kailangan magdala ka ng kumot. Yung kumot namin is hindi masyadong makapal. Tapos yung mga damit-damit namin is tatlong damit na tugnaw gihapon. Kung iuna mo lang ang ang engine sa sakyanan para meron tayong heater, maubusan tayo ng gasolina, no? Sige, punta muna tayo dun mga tomodachi na yun. Mag-prepare tayo, pagwapat para fresh tayo. Okay kaya.
Ito na yung ating day 2 road trip. Yay! Gala pa more. Saba-saba ta dir kay wala pa yung mga tao ba. Gala pa more. Yay! Hindi natin alam kung anong pupuntahan natin dun sa Osaka. May klaro din atong tour guide. Uy, tugnaw. Wala kay kuruma rin. Wala pa, pero mga kuan, mga tumodachi, mga udto. Usa mo eh. Mga udto is kuan na, madami na dito mga sasakyan. Kuno kanji pa oh. Oh, katin. Tumbuhok, bahala na tumbuhok. Ay, basta hipos. Oh, atak ko. Yukata, sorry. Wait, choto toilet ikimas. Toilet muna tayo mga tumudat. Itor ka kayo sa ilahang toilet mga tumudat ha. Para akong buang. Mamili ka lang dito oh, mga toilet nila dito. Dito tayo ihi. Wah. Oh, meron silang kuan. How to use this toilet daw. Oh, na pang spray sa kibot, lubot. Nya, pang spray sa imong puday. Di na lang ka mo ilos imong lubot, no? Oh, nanay mga option dira. Oh, front, rear. Nya, kung niusbot ka, para dili mo kuan imuhang, para hindi marinig sa ibang tao yung kuan mo, yung pag-ibak. Nani sanso? Sanso. Diba? Wala. May pabulyong. Ini. Pakusgan. Pahinaan. Parte yung buang. May flash din. Flash. Flash ka dara. Toilet tour. Tissue. Bago ka maglingkod sa kuan, sa toilet ay sa bowl, is puhin sa nimo. Rapuhin mo para yung lubot mo is di kay hugaw. Yan na, toilet na ka. Toilet na.